Ngayon mga tinago. Ito ang aming swimming pool sa probinsya. Tuturuan ko kayo paano lumangoy dito. Sige, ready? 1, 2, 3, go! Sarap maligo dito. Ginagong toyo. Malamig talaga. Ano masasabi mo? Sarap maligo dito sa probinsya. Okay. Iba talaga. Dive. Hindi ba? Alibog yan? Labay ka. Ay, bayaw ako para sa ba? Relax. Ano gagawin mo dyan? Piling ano kung sa kanila para maligo sila. So, may ligo rin ito. Tingin ko lo. Gina, lumay pa daw. Naghubo na guys. So, ay maliligo na. Dadive na to. Ikaw dapat apil ka do. Apil ng glass. Sarap ng swimming pool guys. Paano umambak? Kadive ba? So, tutol na. Paano mag-relax guys? Relax. Mag-relax ang mga rich kids. Ito na lang isa guys, ang di para ano. Hinanda na namin to guys. Wait na lang guys, naghuhunat pa ito eh. Naghuhubo na siya guys. So, jawab mo. Stick. Baka si Dive. Dito ka pa. Butang na. Ito na guys. Yawak. Visit. Yawan. Guys, apat na sila guys. Maganda na to guys. Ako lang ang dito guys. Okay guys, naliligo na siya guys. Kita ko sa inyo guys kung paano mga sa swimming pool guys. Ayan guys. Wow, yan! Yan guys. Paano naman sa ano guys, sa malinaw na kan guys dito guys oh. Dive. Pakita ko sa inyo paano mag-dive guys. Boop! Oh! Dami ka na po. Ang lawak ng swimming pool guys. Bye. Oh? Tamis guys, matamis ang pita guys. Dive challenge. Oh, dive challenge. Dive. Ito guys. Ito guys. Ulo. Ganito magtayo na yung mga sundalo. Yan guys. Yan. Malakas kumamang guys. Ganito lang mga piling sundalo. Magkano sa kamera mo naong mo? No. Guys, ito yung training cap ko guys.
Yang warna yung turno. Kabaw. Dapat kabaw. Yan. Tara, dito na dagat din. Okay na kasi may bayad. Ano lang, inuras. Tapos ang entrance, tapos lang entrance kasi may bayad. Mahal kasi. Yung may bayad.